clubs, welcome back to my channel. It's wonderful to have you and it'd be amazing to have you back here always by subscribing, clicking the bell, and turning on all notifications for updates. Today's video is another get ready with me kasi mamaya lalabas kami ni Carl. Magdi-dinner lang naman kami and naisip ko na i-film na lang din to kasi gagamitin ko yung palette from Vice Cosmetics X and CLUTZ. Ayan, so ito yung eyeshadow palette nila. Hindi ko pa siya nasusubukan. And ayun, gusto ko lang din siya i-try sa video na to. So parang sort of review na rin on this eyeshadow palette. And ako kasi personally, hindi naman ako mahilig mag-eyeshadow on a daily basis. Or kahit nga may occasion, may event, hindi ako madalas mag-eyeshadow. So let's see what we can make with this eyeshadow palette. So i-open na natin siya. Ayan, so this is how it looks like inside. So ayan, meron tayong malaking mirror. And I'm just going to peel off yung plastic ng mirror para magamit natin siya. Wow, so satisfying. So, for the mirror, I like it. It's too clear. Talagang kita ko yung real skin ko and yung real face ko. Hindi naman ako nade-distort or what. So, ayan, ganyan pa rin talaga siya. So, ang ganda ng quality ng mirror right off the bat. Then, when it comes dito sa eyeshadow nila, sana meron siyang kasamang protective film para pang cover siya dito sa mga eyeshadow. Kasi diba minsan pag open natin ng palette, minsan napopoke natin sila with our nails. So, ayun, para maiwasan lang din yung mga ganung pangyayari. So, sana may cover siya, like a protective film. Tapos, sana andun din yung name ng shades. Kasi I know it's here at the back. Pero super liit niya kasi, ayan no, andito nakalagay yung mga shade names. And ako kasi, hindi ako comfortable na parang titingnan ko pa yung details dun sa likod regarding dito sa mga shades ng mga eyeshadow. So ako, mas comfortable ako if the shades are indicated here mismo, dito sa palette, dito sa harap. Pero since yung design ng palette is parang minaximize niya talaga yung space, so parang wala nang paglalagyan ng mga shade names. So, ayun, sana na lang, nandun na lang sa protective film if meron, diba? Para mas mabilis sana malaman yung shade name if ganun. Kasi pwede ko lang siyang ipatong dito sa table. Tapos, ayun, malalaman ko na agad yung shade name. So, ayun lang naman yung for me. When it comes to the colors or shades of the eyeshadow, ayan, meron tayong mixture of warm colors. Meron din mga cool toned colors. Pero, I guess, more on the warm side. So, ayan, maraming tayong mga browns, mga oranges. So, this eyeshadow palette comes in 12 shades. And as you can see, meron tayong malalaking pans over here. So, itong tatlong malalaking pans, they are 2 grams. Worth 2 grams. And yung mga maliliit naman are 1.2 grams. And according dito sa mga details at the back of the eyeshadow palette, so yung mga claims nito are smooth, pigmented, and blendable. So, naka-indicate dito yung mga ingredients din. And then, this one will expire 12 months after opening. And this eyeshadow palette is worth 395 pesos. Ayan, so I pulled you in closer kasi mag-eyeshadow muna tayo. Kasi if ever na may fallout, malilinis ko pa siya. So, hindi ko kasi alam kung ma-fallout tong palette na to. Kaya, let's see first. So, first shade na gagamitin ko is this one. Ayan, so tingnan natin sa likod. I think this one is Lucky Commenter. Tama ba? Ganun ba? I'm not completely sure kung tama yung mga shades na sinasabi ko or shade names. Siguro ituturo ko na lang sa inyo. So, I'm gonna be using this one as my base. So, looking at it, hindi naman siya ganun ka-powdery. As you can see, ayan o. Parang wala siyang masyadong kickback dito sa pan. And napipick up naman siya ng brush. So, let's see. Wala pala akong nilagay na any eyeshadow primer or eyeshadow base. So, ito lang talaga. Ayan, so parang wala akong nilagay, diba? Kasi parang powder lang siya. Parang pang set lang siguro if ever na maglagay kayo ng eyeshadow primer or eyeshadow base or concealer. So, pang set lang siya. So, let's move on to the next shade. So, hindi ko alam, to be honest, kung anong makeup look ang gusto ko or eyeshadow look ang gusto ko. Kasi magdi-dinner lang naman kami ni Carl and ayoko naman siyang biglain na parang ayos na ayos ako. So gusto ko yung soft lang, yung makeup look and still very natural. Yung hindi naman parang attend ako ng event or what. Siguro let's try this shade. Itong medyo orangey shade na to. I'm using the same brush kasi wala naman halos kulay yung nilagay natin kanina.
So, okay lang yan. With this, I'm just gonna put it here. Dito sa taas lang. Parang above ng crease ko. Ayan, para kita siya sa eyes. Ayan, diba? Kita niyo. This one is very pigmented. Super konti lang nung kinuha ko or nung dip ko dun sa pan. But kumukulay na talaga siya. So, I must say, yung color payoff niya is really nice. So, ito pa lang naman yung na-try kong as in may color na pigment from this eyeshadow palette. So, tingnan natin yung other shades kung ganito rin ba yung payoff nila. So far, I like it. It's also blendable. Hindi siya nagsiset na parang ang hirap na i-blend. So, very blendable. Ayan. So, ayan yung transition shade natin. Next shade naman, let's pick a darker brown. Siguro itong brown na to. And let's use a less fluffy brush para hindi siya masyadong kumalat. And with this, dito ko siya ifo-focus malapit sa eyelashes. Parang pag mi-meet ko lang sila pareho para mag-blend yung colors sila. With this shade, parang hindi siya masyadong kumukulay or hindi ganun ka-extreme yung payoff niya. Or parang hindi ko kaagad nakikita yung color payoff niya as compared to the previous shade na nilagay natin. Itong medyo orangey shade. Ayan. So, let's try to build it up with this other brown color. Ito, parang medyo darker siya compared here, diba? So, let's try that one. Baka ito mas makita ko na yung pagka-brown niya. Kasi parang hindi siya nalalayo dun sa orange, diba? Medyo, pero hindi siya ganun ka halata. Bakit kaya ganun? Ayan, as in, sinascrape ko na yung brush ko dito. As in, ginaganyan ko talaga. Ayan, may nakita na akong medyo kickback from the pan. Pero, hindi naman siya extreme. Like, oh, sobrang daming kickback. And for me, hindi naman bothering yun. Kasi, so long as pigmented yung eyeshadow and it's blendable on the eyelids, okay lang yun. It's not an issue for me. So, yun lang. Medyo nakukulangan lang ako dito sa pigment ng brown nila. Kasi yan, di ba, parang napapansin nyo, hindi siya masyadong halata or hindi siya masyadong kakaiba dun sa orange. But it's there. Ayan, nakikita ko na after building it up for how many layers. Then, I'm just going back dito sa first brush na ginamit natin and just blend it again para mag-mix talaga well together yung orange and brown. Okay, so I'm done blending itong brown shadow on both my eyelids and ayan yung itsura niya. So, hopefully, pantay naman siya. Right now, I really want to use itong unique shade nila from their eyeshadow palette. It's like a purplish, silverish color. Unique siya kasi parang hindi ko siya nakikita most of the time sa mga eyeshadow palette. Kaya, ayan, gusto ko siyang gamitin. Ito rin unique din siya, yung eggplant emoji na shade. But, hindi ko alam kung paano siya gamitin kasi ganito na yung colors sa pinili ko. Hindi ko alam kung babagay siya. Pero, let's see kung magagamit ko siya today. But ito, I really want to use it on top of this. Siguro gamitin ko na lang yung fingertips ko para mas makita natin yung payoff. Okay, I'm not sure if this one is just a topper kasi hindi siya kumakapit halos sa daliri ko. But let's see kung i-apply ko na siya sa skin or sa eyelids. Bakit ganun? Hindi siya super foiled. So, I'm not exactly sure if this one is a metallic eyeshadow. I feel like it's just a topper. Ayan parang pang shimmer lang siya on your eyelids. But it's not something na foiled talaga. Yung parang metallic eyeshadow. Not something like that, definitely. Then, balik lang tayo dun sa first brush na ginamit natin. And blend lang ulit. Okay na yan sa akin. So now, i-try natin yung eggplant emoji na shade and let's apply it on the lower lash line. Let's see kung ano magiging effect niya. Wish me luck. Ayan. So, parang nagko-complement siya dun sa shades na nilagay ko sa ibabaw. Kasi, gawa nitong topper. Medyo purplish siya, diba? So, this one is also purplish. Kaya, parang nagko-complement sila. So, there. Ayan, nalagay na natin yung eggplant emoji. Now, parang medyo nakukulangan ako dito sa outer corner. Parang hindi siya ganun ka-deep. So, lagyan natin something na makakapagpa-deepen or makapag-define ng eyes. So, let's try ito. Ganitong color. Parang ashy brown or ash gray yung color niya. Ginamit ko na lang din yung pangalawang brush na ginamit ko kanina. Bakit ganun? Hindi siya kumukulay talaga sa akin.
Hindi ko alam kung yung brush ko lang or wala akong nilagay na eyeshadow primer, pero hindi siya masyadong kumukulay. Pagka ilang beses mo siyang binuild up, ayun, magsha-show up naman siya, pero initially parang hindi mo makikita agad yung payoff niya. Ayan, so ganyan yung itsura niya. Hindi ko alam kung okay pa ba yung itsura ko. Ayan, ayoko na siyang pakialaman kasi baka lalo siyang hindi maging maayos. So, ayan, ganyan na yan. So now, mag-eyeliner naman ako, and I also got yung eyeliner from Vice Cosmetics X CLUTZ, and this one is in the shade Soft lang. And by the way, hindi ko pala binili yung full collection ng Vice Cosmetics X CLUTZ kasi feeling ko hindi ko naman sila magagamit lahat or hindi ko ma-maximize yung use ko sa kanilang lahat. Although, of course, gusto ko rin bilhin. Actually, dapat nga bibilin ko yung face palette nila, yung may contour, blush, and highlight. So, hindi naman ako ma-contour, powder, blush, and highlight masyado. Kaya, hindi ko na lang siya binili. So, ito na lang kasi yung eyeliner I heard and I've seen sa mga reviews and even sa reveal video ni Mama Ann. Ang ganda talaga ng itsura niya and waterproof and smudge-proof siya. So, ayun, if you're looking for an affordable eyeliner na smudge-proof, waterproof, budge-proof, ito baka magustuhan nyo. So, this one is in the shade Soft lang. So, it's just a brown eyeliner. Wow! Super creamy nun ah. Hindi ko masyado din nampidon sa skin ko, pero ganyan, oh god. So, i-try natin siya on our eyes, and I really like it. Super pointed. Syempre, hindi na ganyan ka-pointed yan kapag lagi natin ginagamit. Pero, meron siyang sharpener. Alam ko. Ayan no. Natitwist dito sa ilalim. Ayan. So, ayan, andito yung sharpener niya. So, pwede niyong gamitin yan kapag napudpud na. So, let's use this to tightline our eyes. And medyo magdodraw lang ako ng eyeliner, pero hindi ko na siya masyado i-wing out. Ayan, so nakita nyo ba? Super close lang niya dun sa eyelashes ko mismo para hindi siya masyadong halata. Kasi nga, maliit yung eyes ko. So kapag nag-eyeliner ako na medyo mataas dun or medyo napakapal, feeling ko magiging unnatural siya tingnan for my eyes and my eye shape. You see the difference? Mas defined to. So I'm just gonna repeat it on the other side. Okay, one thing I'm noticing with this eyeliner, so sobrang creamy niya, ang bilis niyang mapudpod. Ayan o, kakagamit ko lang, pero ganyan na yung pudpod na agad siya or rounded na yung tip niya. It's not that sharp anymore, so you definitely have to sharpen it every time you use it. And napansin ko, parang hindi siya kumukulay dun sa eyelids ko. Ayan o, ilang beses ko na siyang pinabalik-balik dyan, pero hindi siya as in, like hindi niyo talaga makikita yung line na dinron nyo. Ayan o, wala. I don't know if dahil ang kapal na nung layer ng powder or eyeshadow na nilagay ko dito. Kasi diba binuild up ko yung color na brown. So, ilang layer yon. Kaya siguro hindi na siya kumukulay. Yun lang yung napapansin ko. Ewan ko kung sa akin lang to kasi alam ko, ang ganda niya actually. Kasi pag dito naman, pagka ginanyan mo, as in sobrang dali lang niyang kumulay. Pero pagdating dito, kasi may eyeshadow na ako, hindi ko alam kung dahil doon. Pero na-define naman yung eyes ko. I can see na na-tightline talaga. May shadow na kasi siya, ayan no. Pero hindi ko makita yung line na dinro ko. So, ayun lang. Alright, so I just put on some mascara. Ayan na. And ginamit ko lang yung Maybelline Falsies Lash Lift Mascara for that. So, now to finish up the eyes, maglalagay lang ako ng highlight dun sa inner corner. And, ano kayang gagamitin kong highlight dito? What I'm seeing is ito lang yung pwede kong magamit. So, sana meron lang silvery highlight dito sa eyeshadow palette for that inner corner look, diba? So, ito lang yung magagamit ko. Pinkish shimmer siya. Ayan. So, ganyan lang. It's pink. Okay, so now let's proceed to the face. So, mag-concealer muna ako. And napansin ko, wala namang fallout dito from the eyeshadow palette. So, malinis naman yung under eyes ko. So, that's good. That means yung eyeshadow palette, yung CLUTZ X Vice Cosmetics or Vice Cosmetics X CLUTZ eyeshadow palette, wala siyang gaanong fallout. Kasi, kita ko naman dun sa pan, wala rin masyadong kickback. So, ayun, that's the advantage or good thing about it. Ayan, so makakapag-concealer na tayo. And I'm just going to use my Desem Tip Concealer in the shade 1.75. Just going to dot it here. Ganyan lang. Super konti-konti. Tapos, I'm going to use this brush.
to blend it. Kasi meron na akong eyeshadow dito sa ilalim. Para hindi ko siya magulo, gagamit ako ng brush. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ni Carl sa akin. Sabihin niya, masyado kong ayos na ayos. Ayan. I really like this concealer. Grabe talaga. Lakas niya maka-highlight and maka-cancel out ng dark under eyes. So that's that. Then, I'm going to set it with this Dr. Sensitive All Day No Sebum Blur Powder. One of my favorites. Current favorites. Ayan. So, I'm just going to use my itong gantong sponge to apply it. Then, I'm just going to apply it on the sides of my nose. Here's a tip. Dito sa forehead and sa chin. Para iwas oily. Kasi usually, dyan lang naman ako nag-oil sa T-zone. Then, what's next? Let's bronze. I'm just going to use this Milani Silky Matte Bronzing Powder in the shade Sunlight. For my blush, I'm going to use the BLK Cosmetics Creamy All Over Paint in the shade Feeling Peachy. Ay, wait, bago pala to, mag-highlight muna ako kasi yun yung favorite technique ko or application na ginagawa lately. So, I'm going to use the Caroline Strobe Stick. So, ginagawa ko muna is, swipe ko muna siya dito sa cheeks ko. Ayan. Tapos, saka ako lalagyan ng cream blush para medyo dewy and illuminated yung itsura ng face ko. Pag ginagawa ko tong step na to, ayun, ganun yung nakukuha kong effect. Tapos, talagang dinadrag ko siya dito all the way to the temple para, ayan, mas lifted yung itsura niya. And ang ganda rin ng combination kasi itong eye look ko, diba? Match siya dun sa blush natin. There! So, we're good with the blush. Next is mag-contour ng nose. And for my nose, I'm just going to use the same bronzing powder, itong Milani. Okay. Now for the lips, I'm going to use the Detail Cosmetics Powder Pout in the shade May Layug. This is my favorite. Parang nakukulangan ako sa highlight dun sa inner corner ko. So, I'm going to use the Caroline Strobe Stick. Papatungan ko lang siya kasi gusto ko silver yung color niya. And then, here sa brow bone. Yan. Here on the nose. And so, Cupid's bow. Alright, love. So, this is the finished look. So, hopefully, okay naman yung nagawa kong eyeshadow look. And sana, hindi siya too dramatic. Parang dapat soft lang, diba? Kasi nga, lalabas lang kami ni Carl later. So, ayan. I like it naman. Pero, ayan. I'm going to give you my final thoughts. Kasi nga, parang review na rin to on the Vice Cosmetics X and CLUTZ eyeshadow palette and the eyeliner. So, unahin ko muna tong eyeshadow palette. So, when it comes to the packaging, okay lang naman. Yung color, kasi diba si Mama Ann, mahilig talaga siya sa color yellow, and knowing Vice Cosmetics, talagang hot pink yung packaging nila. So, I have no comment on that. Okay naman yan kasi personal preference yan and branding din. So, I have no issues on that. So, ito naman ang pag-usapan natin, yung mismong eyeshadow palette. So, ayun nga, like I mentioned earlier, I really like the mirror. Super good quality talaga. It's so clear. Talagang kita mo yung itsura mo and hindi na distort yung face mo in any way. So, that's really nice. So, nasabi ko rin na sana may protective film para protected yung mga eyeshadows. Now, when it comes to the eyeshadow, siguro ang masasabi ko, you can already see these kinds of shades or probably meron na kayong ganitong shades sa mga eyeshadow palettes nyo. Kasi ito, very common naman ng mga colors niya, yung mga orange, brown. Siguro, ito lang yung mga purple shades like this one and ito, yung shimmery or yung topper. Parang yun, medyo hindi siya common on eyeshadow palettes. But yung the rest, sa akin lang naman na kasi I also own other eyeshadow palettes and ito, nakikita ko na sila sa mga eyeshadow palette collection ko. When it comes naman sa pigmentation,
It doesn't have that much kickback dito sa pan, which is good kasi hindi siya messy. And pagdating naman dito sa eyes sa application, hindi rin siya masyadong ma-fall out or wala nga akong nakitang fallout talaga. So that's nice. Yun lang, do sa color payoff, medyo nakukulangan ako or nabibitin ako. But I like the fact that it's also buildable. So yun naman, bumawi siya kasi it's buildable, it's smooth. Tama yung claims nila na smooth and blendable. So sa pigmentation, yun lang. Sa color payoff lang ako nakukulangan or nabibitin. Pero once you build it up naman, nagsho-show up naman yung color niya. So okay pa rin naman. Siguro, in-expect ko lang siguro sa kanya na super pigmented or once na dinampi ko yung brush dito sa eyelids ko, talagang makikita ko yung color. Pero ayun, you have to build up the shade para makita nyo talaga yung color niya. So ayun lang, if you're expecting na super pigmented siya, well, hindi siya ganun ka-pigmented right off the bat. But you can build up the color. Yun naman. It's not too pigmented pero you can build up. And if you're gonna ask me kung ma-recommend ko ba tong eyeshadow palette na to sa inyo, well, number one, yes, lalong-lalo na akong fan kayo ni Mama Ann. So go ahead and buy this for $395. Meron ka ng 12 shades. Pero I have a second answer. No, hindi ko na siya ma-recommend. Unang-una kasi, lalo na kung marami na kayong eyeshadow palettes in your collection and kung ganito rin yung color scheme or color palette, you can skip on this. Kasi nga, kung meron na kayong mga ganitong shades, diba? Pwede na yon, okay na yon. Pero if you're looking for something na hindi ganun ka-pigmented, pero buildable, this one I can recommend. Kung meron kayong mga palette na parang sobrang pigmented, nahirapan kayong i-blend or masyadong na-overwhelm kayo sa colors or pigmentation, I can recommend this one. Kasi perfect siya sa mga beginners actually, yung mga hindi pa ganun ka galing mag-eyeshadow or nag-aaral pa lang mag-eyeshadow. So ayun, pwedeng-pwede nyo itong pagsimulan kasi hindi kayo ma-overwhelm with the pigment, with the shades kasi nga, very wearable naman yung mga shades niya in fairness. Pwedeng pang everyday talaga. You can create many makeup looks on this, dramatic, soft, or pang everyday lang. So pwedeng-pwede to. Okay, doon naman tayo sa eyeliner next. So this one, I really have high hopes on this kasi nga nakita ko dun sa reveal video and sa mga other reviews on this eyeliner, very promising talaga siya. Kasi nga dito, diba, sinwatch ko siya, super creamy talaga. And right now, smudge-proof, budge-proof, diba? Pero ayun lang, nung nilayer ko kasi yung shade dito kanina sa eyelids ko, yung brown shade, siguro naparami ako ng layer, kaka-build up ko ng shade na yon. So, nung nag-apply na ako ng eyeliner, hindi na siya mag-show up or hindi na siya nagla-line. No matter how many times na nilaline ko siya dito sa eyes ko, hindi ko na siya makita. Pero, na-tightline pa rin naman niya and nagkaroon din ng shadow. So, as you can see, diba, na-define naman niya and na-enhance yung eyes ko. And hindi nakita yung mga white-white dyan na part. Pero yung naging effect niya, parang in-smudge ko na siya dito sa eyes ko kasi nawala na yung line. Parang naging blurred out na yung line niya. So, ayun lang naman. Ayun. So, if you're gonna ask me right now kung ma-recommend ko siya, I'm on the fence. Parang iba nga ulit yung expectation ko sa kanya dun sa na-achieve ko. So, siguro babalitaan ko na lang kayo on another video if nagustuhan ko talaga to. So, there we have it, love. So, that is it for today's video. Ayun lang naman. Nag-get ready lang naman ako and ginamit ko lang nga yung eyeshadow palette and eyeliner from Device Cosmetics X and CLUTZ. Alam ko super late na tong video na to kasi ang tagal na nitong nilaunch, diba? Pero, ayun, in case interested kayo sa thoughts ko and feedback ko on these products, so there we have it. Ayun na yung final thoughts ko, or not really super final kasi nga, ito-try ko pa tong eyeliner na to. But that's about it. First impression siguro, ayun. And before I end this video, I just want to announce na December is my month kasi it's my birth month and I'm really excited. Pero akalain nyo yun, umabot na tayo ng December. Sobrang bilis ng panahon, diba? Parang lately lang naka-quarantine tayo pero ngayon December na. So ibig sabihin parang malapit na tayo mag 1 year na naka-quarantine, diba? Well, I guess we just really have to carry on every day, go on with our routine, go on with our tasks kasi life must go on. Yun lang naman yun. So, I'm really happy na it's almost December and dahil nga birth month ko ang December and it's gonna be super exciting kasi every video ko ng December, magkakaroon tayo ng many giveaways. So, ayan, many giveaway. Like, one product lang naman kasi ang goal ko kasi is mabigyan talaga kayo. And as much as possible, gusto ko marami ako mabigyan. Kaya, tigi isang product lang. And I hope that's okay with you kasi gusto ko lang din i-share sa inyo yung mga favorites ko or yung mga products na
na-enjoy ko. So, sana, ayan, magustuhan nyo and sana excited kayo for December. Kasi, ayun, I don't wanna go into more details on that kasi actually ngayon ko lang siya naisip. Hindi ko alam na ngayon ko siya sasabihin sa video na to. Pero, ayan, yan na yung announcement ko for today. So, abang-abang talaga. December is gonna be great. Let's claim it. And yeah, so that is it. So, I hope you enjoyed today's video. And if you did, don't forget to hit the thumbs up button. Check me out in my socials. At Instagram, I'm WendyXdiane, and Twitter at WendyRoman. And before clicking out, I post new videos every Friday and Sunday, so make sure to subscribe and ring the bell to get notified. Thank you, loves, for watching. I'll talk to you soon. Love, WendyXdiane.